Hi guys! Pares kaming work from home ng asawa ko kaya naman araw-araw struggle din mag-isip ko anong kakainin. At uulamin during lunchtime and dinner. Buti nga yung breakfast hindi ko na iniisip. Dahil araw-araw Quaker oats yung kinakain namin. Ang lalaki nga nila. 3 pampalasa lang yung ginamit ko, asin at paminta. Naglagay din ako ng Chinese 5 spice. Try nyo to guys kasi ang sarap niya sa mga fried at kahit may sauce. I-coat lang nating mabuti tapos itaktak nyo yung excess. Pan-fry the chicken for 5 to 7 minutes, skin side down. And then, mga 4 to 6 minutes sa other side. Pero depende, makikita nyo naman kung luto na. Depende yan sa kung gaano kalaki ang inyong mga manok. Same pan, hinulog ko na yung sauce na ginawa natin kanina. Soy sauce, honey, ginger, garlic, 5 spice powder at water. Just simmer it for 1 to 2 minutes hanggang sa ma-reduce at mag-thicken yung ating sauce. Then, add the chicken thigh. Cook in high heat for 1 to 2 minutes. Make sure na makot maigi ng sauce yung bawat part ng ating chicken. Ako, napakasarap niyan. Okay, no? Ito na nga talaga namang napaka-juicy and tender ng ating chicken. Ayan, diba? Nakakatakam, sosing-saucy at ready na for plating.